Hello mga boss, meron na naman tayong gagawin ngayon isang CRT TV na 21 inches ang brand nya ay Samsung ayan so ang issue nitong TV na to mga boss nagpa power on naman daw siya kaso wala siyang display pero meron siyang sounds yun bale yung problema nitong TV na to mga boss so bubuksan na natin to mga boss pero bago yan kung bago ka palang dito sa channel na to huwag mo sanang kalimutan mag subscribe at i-hit yung notification bell para sa susunod na mga video na upload natin, manotify kayo. Ayan mga boss, so bubuksan na natin to para yun na nga, makita na natin kung anong posibleng sira nitong TV na to. So bubuksan ko lang mga boss. Ayan mga boss, kung titignan nyo, nabuksan na natin. So, yan yung kanyang board. So, unang gagawin pala natin dito mga boss, kapag ganyan yung problema ng isang CRT TV, ang unang-unang i-check natin yung kanyang heater. I-check natin yung kanyang heater supply kung present ba mga boss. So, hindi na tayo sa mainboard mag-check mga boss dito na lang sa CRT board. Kasi, connected naman yan dun sa mainboard dito sa CRT board. So, bale dito tayo mag voltage mga boss. Susukatin natin yung supply niya sa heater. Tignan natin kung nakakarating ba dito yung heater na supply. So, ituturo ko sa inyo yung heater niya dito sa CRT board mga boss. Ayan. So, lilinisin ko lang mga boss. Medyo marumi siya para mas magita nyo. So, ito pala yung kanyang heater mga boss dito sa kanyang CRT board. Kung nakikita nyo yung tinuturo ng araw mga boss, yan bale yung kanyang heater. Meron naman naka-indicate dito sa board mga boss na letter H. So yun bale yung kanyang heater. Hindi lang kita dito sa picture. Pero kung bibilangin natin dito sa CRT socket, yung pangatlong terminal mga boss, yan bale yung kanyang heater. Ngayon mga boss, gagawin natin, i-check voltage natin yung kanyang heater. Tignan natin kung present ba yung kanyang supply dito sa kanyang heater dito sa CRT board. Kung napapansin nyo pala mga boss, dito na ako mag-check agad ng voltage ng kanyang heater. Hindi na dun sa kanyang main board or flyback. So, isa lang naman yung connection yan mga boss. Yung flyback, siya yung nagbibigay supply ng heater papunta dito sa CRT board. Papasok dito sa kanyang picture tube. Bale, ganun lang naman yung kanyang circuit mga boss. So kaya dito na ako mag check voltage mga boss para mapadali na lang Ngayon in case man na wala akong masukat na voltage dito mga boss So balik ako dito sa kanyang flyback Doon ako mag check Ngayon mga boss susukatin na natin yung kanyang supply doon sa kanyang heater Tignan natin kung meron ba tayong masukat na voltage So nakaset yung aking tester sa AC volts Kapag pala mag check voltage kayo sa heater mga boss Kailangan yung inyong tester nakaset sa AC volts Tandaan nyo yan mga boss. Yung kasing heater, AC yan mga boss. So, kailangan yung tester natin nakaset sa AC volts. Ngayon mga boss, yun na natin tong TV para yun na nga, makapag-check voltage na tayo. So, iplo lang natin tong TV mga boss. Ayan, yung kanyang power cord. After natin may saksak yung kanyang cord, switch natin yung TV. So, is switch ko lang mga boss. Ayan, Ngayon mga boss, kung naririnig nyo, meron na siyang sounds pero wala pa rin siyang display. Ayan. So, yan bali yung problema nitong TV mga boss. Meron daw siyang sounds kaso wala siyang display. Ngayon, susukatin natin yung supply dito sa kanyang heater. Tingnan natin kung meron ba tayong masukat na voltay. Kailangan mga boss, meron tayong masukat dito na voltay na around 4 volts to 6 volts AC. So, yung ground na yan, ikinunak ko lang dito sa ground nitong tube matikyan yan mga boss yung negative probe natin kapag mag check voltage tayo dapat nakakonect sa ground nitong TV ngayon yung positive ito naman yung test point natin ngayon mga boss susukatin na natin yung kanyang supply dito sa kanyang heater dito sa CRT board so tignan nyo yung aking tester mga boss kung napansin nyo meron naman siyang voltae na 4.9 volts AC medyo nagulan ako mga boss Meron tayong nasukat na voltage dito sa kanyang heater pero wala siyang display. Hindi ko inaasahan na meron akong masusukat na voltage sa kanyang heater mga boss. Pero napansin nyo, pag sukat natin, meron akong nas nasukat na supply na 4.9 volts. Pero kung titignan natin dito sa kanyang tube, yung kanyang heater, hindi naman umilaw mga boss. Dito naman sa kanyang harapan, wala rin siyang display pero meron siyang supply na 4.9 volts kapag ganyan mga boss posibleng problema nitong TV na to either sa CRT socket or yung mismong picture tube kasi kung napansin nyo meron na akong nasukat na volt na 4.9 pero hindi naman umilaw yung heater nitong kanyang tube so yun na nga sabi ko nga posible yung problema nito either sa CRT socket or sa mismong tube ngayon mga boss, gagawin natin Bale, dalawa yung pinag-isipan natin na nagiging problema nito Either na yung kanyang CRT saget or yung tube So, bale, gagawin natin dito mga boss Hindi na muna tayo magpapalit doon sa dalawang sinabi ko na posibleng problema Either na CRT saget or yung tube Bale, gagawin na muna natin dito mga boss Susubukan muna natin mag-resolder dito sa kanyang CRT board Pagkatapos natin mag-resolder dito sa CRT board, lilinisin natin tong mga terminal nitong kanyang tube yung kanyang mga pins so yun na muna yung gagawin natin mga boss pagkatapos natin magawa yun itatry natin ulit tong TV tingnan natin kung magkakaroon ba siya ng display ngayon in case man na wala pa rin siyang display mga boss after natin mag resolder dito sa CRT board at linisin yung mga pins nitong kanyang tube dun na bali tayo nun magpalit ng CRT socket or yung mismong tube pero gawin na muna natin yung sinabi ko mga boss. Try muna natin mag-resolder dito sa kanyang CRT board at linisin tong mga pins nitong picture tube. So gawin na muna natin yun mga boss. Ayan mga boss, sabi ko nga magre-resolder muna tayo dito sa CRT board. After natin mag-resolder dito mga boss, lilinisin natin tong mga pins nitong kanyang picture tube. So gawin ko muna mga boss. Ayan mga boss, bali tapos na ako mag-resolder dito sa kanyang CRT board. Ngayon, sunod na gagawin natin, ito naman kanyang mga pins dito sa kanyang picture tube. Diyan naman bali yung lilinisin natin mga boss. Ayan. So, lilinisin ko lang to mga boss. Ganun lang bali yung gagawin ko dito. So, gawin ko muna mga boss. Ayan mga boss, tapos ko nang malinis tong mga pins nitong kanyang tube. Ngayon, sunod na gagawin natin, yung CRT board, ibabalik na natin dito sa tube mga boss. After natin may balik tong kanyang CRT board, itatry natin tong TV, tignan natin kung magkakaroon na ba ng display. So, gawin na natin mga boss. Ngayon mga boss, i na natin tong power cord nitong TV para may try na natin. After natin may plug, i-switch natin tong TV para tignan natin kung magkakaroon na ba ng display. Pero sana mga boss, meron na okay na para hindi na tayo mag-troubleshoot pa ng matagal. Ayan mga boss, kung napansin nyo, meron na siyang display. Ayan. So panigurado, yung kanyang heater dito sa tube, meron na rin ilaw mga boss. Kasi nagkaroon na siya ng display. Pero ipapakita ko mga boss para mas makita nyo. Ayan, kung titignan nyo yung kanyang mismong tube, yung kulay orange, ayan, kung nakikita nyo, umilaw na rin mga boss. Kapag ganyan, kapag umilaw na yung picture tube, ibig sabihin walang problema yung kanyang heater. Di katulad kanina, napansin nyo, hindi umilaw yung heater nitong kanyang tube. Ngayon mga boss, gagawin ko, although meron ng display itong TV mga boss, titignan ko lang yung kanyang supply dito sa heater. Susukatin ko lang ulit yung kanyang heater mga boss kung ilan ba yung kanyang supply. So, napansin nyo mga boss, bali ang supply niya ngayon, ngayon meron na siyang display, 3.9 volts na lang. Kanina, napansin nyo, 4.9 volts nung wala pang display. Pero normal lang yan mga boss kasi nagkaroon na siya ng display. Sa mga heater supply pala mga boss, iba-iba yung mga sukat dyan. Pero, mababa lang mga boss. Hindi tataas ng 8 volts. Naglalaro yan sa 4 volts to 7 volts yung mga supply sa heater. Depende sa TV. So, yun mga boss, bali okay na tong TV, gano'n lang yung problema nito. So, bali, gagawin ko na lang dito mga boss, lilinisin ko na lang to, tapos sisasara ko na. So, hanggang dito na lang tong ating video mga boss, sana kahit papano kayong mga beginner or baguan, kahit papano, meron kayong natutunan dito sa ating video kung paano mag step by step pagdating dito sa mga CRT TV trouble. Kung meron mga kayong natutunan mga boss, sana huwag yung kalimutan ni like tong ating video. So sa mga bago pa pala dito sa ating channel, wag niyo sanang kalimutan mag-subscribe sa ating channel at i-hit yung notification bell para sa susunod na mga video na upload natin, ma kayo. Maraming salamat mga boss.